Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni General Simeon Ola. Walang eksaktong taon. Albay. Noong panahon ng digmaan laban sa mga Amerikano sa Albay, hindi lamang bala at kanyon ang kinakatakutan ng mga kaaway. May mga bulong-bulungan na ang mga kawal ni General Simeon Ola ay hindi basta-bastang mga tao. Sa ilalim ng kadiliman ng gabi, na kung saan ang mga anino sa kagubatan ay tila humahaba at nagbabagong anyo, nagmamasid ang kanyang mga kawal na parang mga bato at kahoy kung titingnan mula sa malayo. Sinasabing taglay ni Ola ang isang agimat na nakuha niya mula sa isang matandang ermitanyo. Ito ay isang maliit na kristal na kumikinang na binalot sa mga papel na punong-puno ng dasal. Kapag kasuot niya ito, ang mga bala ng baril ng kalaban ay tila nagiging tubig bago pa man tumama sa kanyang balat. At sa ilalim ng tirik na araw, kapag nasusukol ang general, bigla itong naglalaho sa loob lamang ng kisap ng mata. Ngunit lingid sa kaalaman ng karamihan, ang pinakamadilim na sikreto ng kanyang agimat ay ang kakayahan itong magtawag ng mga nilalang na hindi na nililingon ng liwanag. At dahil dito, kung kaya't naging mabigat siyang kalaban ng mga Amerikano. Bagamat huling general, hindi ito basehan upang madali siyang madurog at matalo ng kanyang kalaban. Sa katunayan, marami ng ginawang operasyon ng Amerikano para sukulin siya. Marami na itong nilapitang Indio at lahat ng kuta niya ay natiktikan at napuntahan na nito. Ngunit lahat ng kuweba na kanilang napapasok ay hindi na sila nakakalabas ng buhay. Karamihan sa mga dayuhang sundalo nalulunod sa loob ng kuweba na may biglang pagtaas ng tubig at abnormal na puwersang dumadaloy dito. Alam nilang naroon sa dulo nito ang general, pero sadyang hindi nila yon mapasok-pasok. Isa pa sa naging bangungot ng mga dayuhan ay ang mga nilalang na umaatake sa kanila tuwing naaabutan sila ng gabi sa gubat. Bagaman wala itong dalang mga baril na kasing lakas ng kanilang armas, sapat na ang mga gulok at itak nito upang mapugutan sila nito ng walang kahirap-hirap. Base rin sa mga nakakita at nakaligtas, ang mga tauhan ni General Ola ay naglalaho sa anino at nagiging mga kumpul ng insekto tuwing tinatamaan ng bala. Mawawala saglit at biglang lilitaw sa likod ng kalaban nila, dala ang pagmamalabis at hangarin nito. Napaslangin sila. Sa isang engkwentro sa maburol na parte, ilang milya ang layo sa kanilang kuta, napaligiran ang mga tauhan ni General Ola. Katakot-takot na paninindak ang naranasan nila, ngunit bawat isa sa kanila ay hindi man lang natinag. Bago pa man sumugod ang mga Amerikano, nakarinig ang mga ito ng isang huni ng ibon na nagbigay ng takot sa kanilang mga kaluluwa. Kasabay ng nakakabasag katahimikang huni ay ang paglitaw ng mga aswang mula sa itaas ng puno. At sa puntong yun, wala itong ibang armas kundi ang kanilang mga matatalas na kuko na kasing talim ng karit panggapas. Nagniningas ang kanilang mga mata na animoy kaya nilang makita ang mga bagay na hindi basta-bastang nakikita ng mga ordinaryong tao. Sila ang lihim na sandata ni Ola, mga kawal ng dilim na hindi tinatablan ng takot at mabilis na nakakapaslang sa loob lamang ng isang kisap mata. Pagsilay dito ng mga dayuhan, kaagad naman itong nagpaula ng bala. Ngunit ang mga aswang ay sadyang mabibilis. Naiiwan nila ang lahat ng balang papalapit sa kanila. Kaagad nila itong inilagan habang naghihintay na maubusan ng bala ang kanilang mga kalaban. At nung makita nila itong papakarga na muli ng bala, dito na nila yun sinugod. Malayo ang kanilang pagitan, ngunit sa bilis ng mga nilalang, narating nila ang lokasyon ng kanilang kalaban sa loob lamang ng ilang segundo. At paglapit nila rito,
Parang mga mabangis na hayop nila itong nilapa. Wala silang itinira, hindi dahil sa wala silang awa, kundi dahil hindi sasapat ang mga karneng makukuha nila rito para busugin ang kabuuan ng kanilang pangkat. Pagkatapos ng engkwentro, nagsimulang lumakad ang pangkat pabalik sa kuta ng general. Sa gitna ng masukal na kabundukan, matatagpuan ang isang kuweba na nagsisilbing kuta ni Ola. Hindi ito basta-bastang taguan. Sinasabing ang pintuan ng kuwebang ito ay kusang bumubukas lamang gamit ang isang buhay na salita na siya lamang ang may kakayahang bumigkas. Nakakonekta rin ito sa iba pang mga kuweba na pinangahasan ng pasukin ng mga kalaban nila. Sa pamamagitan nito, malawak ang saklaw ng kanyang mga kawan at hindi sila basta-bastang mapapasok nang hindi nila ito kaagad nalalaman. Ayon pa sa mga pinagpasahan ng kwento, ang mga dingding ng kuweba ay tila humihinga at gawa sa buhay na bato. Dito nagtitipon ang matataas niyang opisyalis na purong mga antingero at mga taong may alam sa magkalabang lihim na karunungan. Dito rin nagpapahinga ang kanyang mga kasamahang aswang na matatagpuan sa isang saradong silid ng kuweba na kung saan wala kang makikitang liwanag. Nakalambitin ang mga ito sa kisame at sa tabi nila naroon ang mga karne na nagsisilbi nilang pagkain. Pagkatapos ng naganap na engkwentro, nagkaroon ng pag-uusap sa kanilang samahan. Dito inilahad ng mga opisyalis na hindi magiging maganda ang resulta ng pagkawala ng mga soldados na kinuha ng mga kasama nila. Paniguradong ang kapalit nito ay ang pagpapadala ng panibagong hukbo ng kanilang mga kalaban. Kaya naman bago pa mangyari ang mga hindi inaasahan, muling nagpadala ang general ng mga tao sa bayan at mga kalapit baryo. Matias, magmasid kayo sa bayan. Makinig kayo sa mga usap-usapan doon ng mga Indio. At alamin niyo kung ano nangyari at desisyon ng mga Amerikano pagkatapos mawala ang batalyong nilipol ng ating mga kasama. Mag-iingat kayo. Tuso at matatalino ang mga Indyong aso ng mga Amerikano. Kapag natunugan nila kayo, hindi imposible na kayo ay kanilang ipagkanulo. Nang marinig ito ng pinagkakatiwalaan niya, kagad itong umalis pagkaraan ng 3 araw pagkatapos ng engkwentro. Paglabas nito sa kanilang kuta, si General Ola ay nanatili, naghintay ng tiyempo at senyas mula sa kanilang mga tagapagmasid. Ilang araw din sila noong nanahimik bago tuluyang bumalik si Matias na duguan at halos pagod na pagod. Nang malaman ng general ang tungkol dito, kagad naman itong hinanap ang tauhan niya. At doon, nagkausap silang dalawa hanggang sa malaman niya ang pagdating ng bagong hukbo ng mga kalaban nila. Nahanay ang mga ito sa isang espesyal na pangkat kung saan ang bawat miyembro ay nakapasa sa pagsubok na kalimitang kinabibiguan ng maraming sundalo. Nabanggit din ni Matias na paparating na ang mga ito, kaya naman ora mismo kagad na inihanda ni General ang lahat ng kanyang pangkat. Hindi naglaon, makalipas lamang ang ilang araw, ang usok ng pulbura ay muling nalanghap sa hangin at ang alingaw-ngaw ng mga kanyon ay muling narinig sa paanan ng bundok. Dito napagtanto ng kanilang pangkat na malapit na silang mahanap ng kanilang mga kaaway. Walang sabi-sabi, kagad na kumalat ang mga kawal ng general. Mabilis itong naglakad patungo sa paanan, kung saan dito nila nasilayan ang mga Amerikano na merong daladalang mga bagong armas pandigma. May mga dalayong kakaibang teknolohiya, mga degasolinang ilaw na sadyang dinisenyo para itaboy ang kadiliman ng gabi at mga balang binasbasa ng pilak na nakuha nila mula sa mga parailing na natiling tapat sa kanila. Nang malaman naman ito ni General Ola, dali-dali na rin siyang bumaba sa kanyang kuta. At sa isang napakalaking bato tumayo siya kasabay ng pagningas at pagliwanag ng tangan niyang medalyon.
Pagbaling niya ng kanyang tingin sa kanyang mga tauhan, dito niya ito kinausap gamit ang isang boses na kailan may hindi pa nila naririnig. Mga kapatid, huwag kayong masindak sa kanilang mga makinang nagbubuga ng liwanag. Ang gabi ay sa atin, at ang lupang ito ay may sariling katarungan. Ang mga dayuhan ay may bakal, ngunit tayo ay may kaluluwa ng bulkan. Ihanda ang mga antingero! Matapos niya itong banggitin, kagad niyang pinamahalaan ang kanyang hukbo sa pamamagitan ng paghati sa dalawang puwersa na sumasalamin sa balanse ng kalikasan. Una, ang mga antingero ng kanan, ang liwanag at proteksyon ng samahan. Sila ang mga deboto na ang anting-anting ay hango sa mga dasal at sagradong orasyon. Ang kanilang mga katawan ay puno ng mga limbag ng krus at mga salitang Latin. At sa pamamagitan ng kanilang mga aral, kaya nilang gumawa ng pader ng hangin upang ilihis ang mga bala ng kalaban. Sila ang nagsisilbing pananggalang ng hukbo. Sinisiguro rin nilang hindi malalapitan ng pilak ng bala ang kanilang mga kasama na may karunungan at aral ng kadiliman. At ang ikalawang puwersa ay ang antingero ng kanan, ang dilim at pinsala. Sila ang mga gumagamit ng kapangyarihan mula sa ilalim ng lupa, sa mga hayop at mga espiritong ligaw. Ang kanilang mga agimat ay gawa sa buntot ng kidlat, taring ng sawa, at ugat ng mga punong hindi nasisikatan ng araw. Kaya nilang magpalabas ng makapal na hamog na amoy lupa upang mabulag ang mga kabayo ng sundalong kaaway nila. Sila rin ang nag-uutos sa mga aswang kung kailan lulusob, at ang pinakamahalaga nilang gawain ay ang paghasik ng takot at direktang ubusin ang puwersa ng kanilang kaaway gamit ang mga sandatang may lason na mula sa engkanto. Nang marinig naman yon ng kanyang mga sundalo, kagad nitong ginawa ang kanilang mga trabaho. At nang makita naman ito ng mga kalaban, kagad nitong ipinaabot ang digmaan at kamatayang kanilang daladala. Ang kaso lang, merong isang malaking problema. Hindi kayang pagsamahin ni Ola ang dalawang pangkat. Madalas itong mag-away dahil sa kanilang mga paniniwala. At kung hindi dahil sa kanyang pamamahala, maaaring matagal na silang nagkawatak-watak at natalo ng kanilang mga kalaban. Kalaunan, nang maramdaman ng kanyang mga kasama ang kapangyarihan ng kanyang pamumuno, mabilis nitong iniwasan ang pagkakaroon ng hidwaan sa bawat isa. Paglikha ng mga antingero ng harang, dito mabilis na nagpalit anyo ang mga aswang na naghihintay sa likod ng kanilang mga depensa. At nung makita naman ito ng general, unti-unti nang bumabakas sa kanyang muka ang kaligayahan, dulot ng pagkakaisa ng dalawang magkaaway na puwersa. Ngayon, ipapakita natin sa kanila kung bakit ang Bicol ay hindi kailanman magiging kanila. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, biglang nandilim ang langit kahit napakaliwanag ng buwan. Hindi ito dahil sa pagtago ng buwan sa ulap, kundi dahil ito sa libu-libong paniging sumunod sa utos ng mga antingero. At habang umaalingaw-ngaw ang mga putok ng baril, ang mga nilalang ay dahan-dahang pumapalibot sa kanilang mga kaaway, animoy naghihintay ng utos mula sa general. Sa kumpas ng kamay ni General Ola, ang langit sa itaas ng masukal na kabundukan ay nagbago. Hindi na ito simpleng gabi. Ito ay naging isang gumagalaw, umiipit, at humahagunit na pader na gawa sa purong kadiliman. Kasabay nito, ang muling pag-utos ng mga antingeros sa mga paniki. At sa puntong yon, hindi na ito bastang mga hayop ng himpapawid, kundi ito ay isang delubyo na sumusunod sa kanilang pagnanais at kagustuhan. Nang masipat yon ng general, napagtanto niya na hindi na ito libo-libo, kundi posibleng umabot na ito ng milyon.
mula sa maliliit na kulasisi hanggang sa dambuhalang mga kabag na may pakpak na kasing laki ng tao ang dahan-dahang bumababa mula sa kaitaasan na parang isang itim na alon. Ang tunog nito ay nakakabingi, isang walang katapusang huni na humahalo sa hagupit ng hangin. Pagsilay dito ng mga dayuhan, kaagad nila roong itinutok ang kanilang mga baril at kanyon. Mabilis nila itong pinaputukan, ngunit bago pa man nila mamalayan, nilamon na sila ng delubyo mula sa kalangitan. Kaya naman ang mga degasolinang ilaw ng mga Amerikano na sadyang dinala para itaboy ang kadiliman ay wala nang nagawa. Ang kapal ng mga paniki ay sapat na upang harangan ang anumang liwanag. Sa loob lang ng ilang segundo, ang panig ng kaaway ay nabaon sa ganap na kadiliman. Sa kadahilanang ang mga paniki ay hindi lamang bastang lumilipad, kundi sila ay sumasalakay. Ang kanilang mga matatalas na kuko ay sumasabit sa mga uniforme, nagngingit-ngit sa mga balat at bumubulag sa mga mata. Ang malalaking kabayo ng mga kaaway ay nagsimula na ring magwala, dulot ng matinding takot, habang patuloy na sinisipa at tinutumba ang mga taong nakasakay sa kanila. Kalaunan, ang amoy ng takot at dumi ng hayop ay nagsimula na ring lumaganap sa buong paligid. At nang masipat ito ni General Ola, ipinagpatuloy na niya ang pag-utos sa mga nilalang hanggang sa makita na nila ang dahan-dahang pagkatalo ng kanilang mga kalaban. Pagmasdan ninyo! Ito ang patunay na gaano man kalakas ang teknolohiya ng ating kalaban. Hindi nila tayo basta-bastang matatalo sa larangan ng digmaan. Matapos niya itong sabihin, dito na nagsimula ang paggalaw ng kanyang mga piling mandirigma. Ang mga antingero ng kanan sa pamumuno ni Matias ay dahan-dahang lumikha ng isang bilog na pumapalibot sa general. Sila ay sabay-sabay na nag-orasyon. Isang tila aninag na paderang lumitaw na humaharang sa anumang ligaw na bala na maaaring makarating sa kinaroroonan niya. At ang kanilang mga tangang krus ay nagsimula ng maglabas ng banayad na liwanag na siya namang nagbibigay lakas sa kanilang mga kasamahan. At habang ginagawa nila ito, dito naman nagsimula ang pagkilos ng mga antingero ng kaliwa. Batid ng mga ito na yun na ang sandali upang pakilusin ang mga alaga nilang aswang. Sa gitna ng dilim at kaguluhan, sila ay nagmistulang mga anino na may dalang kamatayan. Ang mga aswang ay mabilis na lumusob, habang ang kanilang mga kuko ay dumidikta sa tadhana ng kanilang mga kaaway na nasa loob ng dilubyong hindi nila matatakasan. Paglapa ng mga ito sa kanilang mga kalaban, dito na nagsimulang mag-orasyon ng mga antingero ng kaliwa upang ihipan ng sumpa ang hangin. Dahil sa pangyayaring yan, kung kaya't tuluyang nawala ng lakas ng loob ang mga mananakop. Ang mga Amerikano na inakalang madali nilang masusupil ang mga insekto ay nabigo. At ang mga nakaligtas ay tumakas sa loob ng kagubatan, iniwan ang kanilang mga kagamitan, kabayo, at iilan pang importanteng bagay. Pagtila ng delubyo, ang general ay bumaba sa tuktok ng bato. Ang kanyang mga tauhan, kapwa kaliwa at kanan, ay nagtipon sa kanyang paligid. Lahat ay natuwa, dulot ng tagumpay na kanilang nalasap. Ngayong gabi, nanalo tayo. Ngunit alam nating hindi sila titigil. Ihanda ang kuweba. Ang susunod na labanan ay maaaring higit pa sa bakal at bala. Pagkasambit niya ng mga katagang yun, unti-unti nang bumalik ang liwanag ng buwan. At ang general at ang kanyang hukbo ay naglakad patungo sa bukana ng mahiwagang kuweba para magpahinga. Sa paglipas ng mga linggo, naging maugong ang tungkol sa nangyaring digmaan. Wala gaanong saksi, pero alam ng mga ito kung ano ang nangyari. Kilala nila si General Ola at alam nila na hindi ito makikipaglaban ng hindi gumagamit ng lihim na karunungan.
Ayon sa mga mangangasong nagawi sa lugar na yon noong gabi, nakita nila ang karumal-dumal na bakas ng mga nangyari. Ang mga dugo ng Amerikano ay nagkalat sa lahat ng dako, na puno nito maging ang mga damo at punong nakasaksi sa digmaan. Nabanggit din ng mga ito na, sa kasagsagan ng kanilang pagmamasid, dito nila nakita ang mga itim na nilalang na tila bang nanginginain sa mga naiwang bakas ng dugo. Para itong ibon kung titingnan sa malayo, pero nababalot ito sa makapal na balahibo. Wala rin itong mga pakpak at ang mga paa nito ay sobrang igsi sa puntong hindi mo na yun masisilayan. Ngunit ang nakakatakot sa lahat ay yung matatalas nitong mga tuka at mapupulang mga matang animoy dumudugong buwan. Nabanggit din ng mga mangangaso na sa lahat ng nilalang na nasilayan nila, yon ang pinaka nakakatakot. Bagaman kapani-paniwala ang kwento ng mga ito, hindi ito gaanong pinanigan ng mga tao. Marami kasi sa mga itong naniniwala kapag sariling mga mata na nila ang nakakakita. Kaya naman ang tungkol sa mga istoryang yon ay nagsilbing agam-agam lamang ukol sa nangyaring pagkatalo ng mga Amerikano. Dumaan pa ang ilang buwan. Bumalik na sa kaayusan ng kuta ng general. Ngunit sa kanilang pananahimik, nagpatuloy pa rin ang lihim na tagapagmasid ng kanyang mga tauhan. Bawat lugar na may mga kalabang sundalo ay kanilang pinupuntahan ng palihim, kung saan kaagad silang gumagawa ng kilos kapag ang mga kalaban nila ay nahuli nilang nakababa ang mga depensa. At sa loob ng ilang araw, ang pangkat ni General Ola ay nagsilbing sakit ng ulo ng mga sundalong dayuhan. Bilang ganti, naglunsad ang mga ito ng malawakang paghahanap sa kanilang kuta. Nagpatuloy ang kanilang paghahanap sa loob ng isang buwan, bago sila nagkaroon ng pagkakataon na makalapit sa paanan ng bundok kung saan nangyari ang digmaan na hindi sila natutunugan. 7 dalubhasang sundalo ang nakapasok at kahit ang general, walang kamalay-malay sa pagdating ng mga ito. Habang nagkakasiyahan sila sa kanilang kuta, dahan-dahan namang umuusad ang mga sundalo papalapit. Mabilis nitong nahanap ang kuweba at mula roon, walang pagdadalawang isip nila itong pinasok. Bitbit ang isang maliit na lente. Tinahak ng mga sundalo ang lagusang kung saan umaagos ang tubig mula sa sapa. Sa bukana pa lang may kalaliman na ito, kaya halos walang sino mang mag-aakala na may nagtatago roong mga gerilya. Nang mga lahati na sila, dito nila tuluyang napansin ang lalim ng tubig. Hindi na sumasayad ang paa nila sa lupa, kaya mula roon, umusad sila sa pamamagitan ng paglangoy at pagsisid. Mahirap itong gawing pinuno, lalo pat bukod sa bago sa kanila ang lugar, hindi pa nila ito nasisiyasat. Kumbaga, tsak na sorpresa para sa kanila ang kanilang mga madadatnan sa unahan nitong bahagi. Nagtagal ng halos 7 oras sa pag-usad ang mga sundalo, ngunit gaano man kalayo ang pasilyo ng kuweba, wala silang napapansing kakaiba maliban sa mas lalong pagdilim at paglalim ng tubig na kanilang dinaraanan. Hindi naglaon, ang puwersa ng tubig sa loob ng kuweba ay nagsimulang mag-iba. Sa halip na dumadaloy lang ito, bigla itong umikot na parabang nagkakaroon na roon ng ipo-ipo. Nang mapansin ito ng mga dayuhan, dali-dali silang humanap ng lugar na pwede nilang mapagtaguan. Subalit bago pa man ito mangyari, tuluyan na silang nilamon ng tubig. Pagpailalim nila, hindi na sila nakaahon pa. Kagad inanod ang mga katawan nito patungo sa kuta na siya namang nakita ng mga aswang na nagbabantay. At nang malaman ni General Ola ang tungkol sa nangyari, mas lalo pa niyang pinaigting ang pagbabantay. Sa kabuuan, 3 pang engkwentro ang naganap sa kabundukan bago nagkaroon ng respeto sa kanila ang mga sundalong Amerikano. At magmula noon, ang grupo ng general ay mas naging mapayapa pa kumpara sa mga nagdaang taon.
Ngunit sa gitna ng kapayapaan, isang lalaking Pilipino na nakasuot ng pang-Amerikanong kurbata ang humingi ng pahintulot sa kanya na makapasok. Siya ay may dalang puting bandera at isang sulat na may selyo ng gobyernong sibil. Nang marinig ni General Ola ang balita ukol dito, personal niyang pinuntahan ng lalaki. Doon nagkausap silang dalawa hanggang sa pumayag siya sa mungkahi at pakiusap nito. Pagpasok nila sa loob ng kuta, dito niya narinig ang dala nitong balita patungkol sa kagustuhan ng mga Amerikano. Ani ng lalaki, kinikilala na ng mga dayuhan ang kagitingan ni Ola. Nangako sila na walang parusa para sa kanya at sa kanyang mga tauhan kung pipiliin niyang sumuko at bumaba sa bundok. Kapag ginawa niya ito, magkakaroon siya ng pagkakataon na mamuno sa paraang legal. At ito rin ang magiging daan para tuluyang matigil ang kaguluhan sa kanyang lupang sinilangan. Nang marinig ni General Ola ang sinabi nito, kagad na lumapit sa kanya ang isang antingero ng kaliwa. Naramdaman nito ang panganib. Ang kanilang mga agimat ay biglang lumamig, isang senyales na may darating na kataksilan. General, ang dala ng mga banyaga ay parang ahas. Ang kapayapaang inaalok nila ay isang hawla na gawa sa ginto. Binabalaan ko ho kayo. Mangyayari ang mga bagay na ating kinakatakutan kapag sumuko ka sa kanila. Nang marinig niya ang sinabi nito, doon na rin niya napansin ang mga antingero ng kanan na nananalangin, ngunit ang kanilang mga orasyon ay tila nabubura sa hangin. Ngunit ang general, aminado na pagod na ring makita ang mga kababayan niya na nagdurusa sa sakit at gutom, dulot ng mga pagpapahirap ng mga Amerikano. Dahil dito, kung kaya't ang kanyang agimat na dati ay nagniningas, unti-unti nang naglabas ng maputlang liwanag. Isang babala na ang kanyang kapalaran ay malapit nang kumawala sa kanyang kamay. Matapos ang nangyaring pag-uusap, tumayo si Ola sa bukana ng kuweba at humarap sa kanyang hukbo, kabilang ang mga aswang na nakatitig sa kanya mula sa dilim. Hindi ako natalo sa labanan. Hindi ako napatay ng balang pilak o ng kanyo ng kaaway. Ngunit ang aking bayan ay humihinga na ng dugo. Kung ang aking pagsuko ang magsisilbing tulay para mabuhay ang aking mga anak, tatanggapin ko ang kanilang alok. Iwan niyo ang mga agimat niyo rito sa kuweba. Ang digmaan ng bakal ay tapos na. Ngunit ang digmaan ng isip ay nagsisimula pa lamang. Pagsapit ng nakatakdang taon, tuluyan nang lumabas si General Ola mula sa kanyang kuta. At ito ang bahagi ng kasaysayan na naging mitya ng dahan-dahan niyang pagbagsak. Ang ipinangakong amnestiya ay isang patibong. Pagpasok niya sa bayan ng ginubatan, siya ay agad na dinakip at nilitis sa kasong sedisyon at pagnanakaw. Mga kasong ibinintang upang dungisan ang kanyang dangal bilang isang sundalo. Bagaman hindi siya agad na binitay, ang sumunod na mga taon sa kulungan ay dahan-dahang kumuha sa kanyang lakas. Bagamat nanghihina at nawawalan na ng pag-asa, sa kabila nito nagpatuloy ang pakikibaka ng kanyang mga kasama. Marami sa kanila ang nagtangka na palayain siya, pero hindi sila nagtagumpay. Sa pagkawala kasi ng kanyang pamumuno, hindi na nagkaisa ang dalawang puwersa ng antingero na nasa magkabilang panig. Oo, tapat pa rin ang mga ito, ngunit hindi sapat ang katapatan para magtagumpay sila. Ang kawalan nila ng pag-iisa ang nagpahamak sa kanilang puwersa. At dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't isa-isang namatay ang bawat miyembro ng mga gerilyang siya mismo ang nagtatag. Dahil dito, kung kaya't mabilis na humina ang pangkat. Ang mga aswang ay hindi na nakipaglaban para sa kanilang layunin, bagkus nakikiisa na lamang ang mga ito upang tuparin ang kanilang mga sariling interes at hangarin. Kalaunan,
Ang mga aswang ay bumalik sa loob ng kuweba at doon ay nagkatipon sila para mamuhay at magparami. At sa kanilang pananahimik, ang mga antingero ay buwis buhay pa ring nakikipaglaban. Sinubukan nila ang lahat ng paraan, ngunit sa bandang huli, sila'y nabigo. Kalaunan, ang pagsuko ng general ang naging mitya ng kanyang kamatayan. Hindi sa kamay ng mamamatay, kundi sa pagkalimot at pighati. Ang mga Amerikanong nangako ng karangalan ay ginawa siyang halimbawa ng isang sumukong bandido. At ang mahiwaga niyang agimat na iniwan niya sa kuweba ay hindi na muling kuminang. Ito ay tuluyan ng namatay, na wala ng ningas, kasabay ng pagkawala ng pag-asa ng taong minsan itong binigyan ng tiwala. Tuluyan na ring naging malungkot ang kuweba, kung saan ang tanging nanatili na lamang ay ang salot na dala ng mga aswang at ang sigaw ng kanilang mga biktima na gabi-gabi doong dinadala. Nagpatuloy ang pakikibaka ng mga ito sa mga dayuhan, ngunit sa puntong yon, hindi na ito dahil sa kanilang paniniwala, kundi dahil sa tawag ng kanilang ganid at walang katapusang pagkagutom sa karne ng tao. Ang mga antingero namang nakaligtas na minsang naging bahagi ng kanyang samahan ay nagsimulang mamuhay bilang mga ordinaryong tao. Nawala na rin sila ng pakialam pa sa lipunan. Para sa kanila, ang pagkamatay ni General Ola ang naging daan din ng pagkamatay ng kanilang mga kaluluwa. Yun bang para na silang mga katawang may hininga, ngunit wala ng espiritu. Sinasabi rin na nang pumanaw na si General Ola, ang huling tunog na narinig sa labas ng mga bintana ay huni ng mga uwak. Ang huling pagpupugay ng kanyang mga kasamang aswang na nanatiling tapat sa kanya hanggang sa kabilang buhay. Sa paglipas ng mga taon, ang kwento ni General Ola ay pinagpasapasahan. Marami itong bersyon pinuno, pero lihitimo at kakaiba ang bersyon mula sa dati niyang mga kasama. Hindi man ito tanggap ng maraming historiador. Alam nila sa kanilang mga sarili na sinasabi lang nila kung ano ang kanilang mga nakita sa buhay niya. Pero hindi nila kayang iwaglit sa kanilang mga isip ang minsang pag-iral ng pinakamalakas na pinuno ng Bicol na si General Simeon Ola.